Hinimok naman po ang mga diabetic at hypertensive patients sa bayan po ng Natividad na makibahagi po sa libreng laboratory services at maintenance medicines na isasagawa po sa Pebrero 12 bilang bahagi po ng Non-Communicable Disease Awareness Program ng lokal na pamahalaan. Ayon po sa Municipal Health Office, layunin po ng programa na matulungan ang mga residente na maagapan at mabantayan ang kanilang kalagayan upang maiwasan ang kanilang malubhang komplikasyon dulot ng non-communicable diseases. Kasama rin sa aktibidad ang screening para sa mga itinuturing na high-risk individuals, kabilang ang mga overweight at obese. Dagdag pa ng MHO, hindi na kinakailangan na mag-fasting ang mga pasyente at kailangan lamang magdala ng kanilang maintenance card at iba pang or isang valid ID para sa verifikasyon. Sa pamamagitan ng programang ito, layo ng lokal na pamahalaan na mas mapagtuunan ng pansin ng mga kalusugan ng mga pasyente at mapalakas ang kamalayan ng komunidad sa wastong pangangalaga laban sa non-communicable diseases. IFM News. IFM News. IFM.